So Lord my God, gabayan mo kami sa destinasyon namin ngayon. Ito na minsan, subyanan tanto data ni, di tani, bagata ka ni ko. Ata? Ngam ka ni Abi, wan. Feeling ko God mapana bakit samsang ata. Wen, imagine ko man. Mag-shortcut na rin yun. Nagmayat matipin ang pilpili dati ko niya. Ano daw niya? It annual damo dito. Akan tatan. Oo. Hindi ninog mo yung tuk-tuk ni Fred. Ay nako taas o ayo ko nga. Napanda nag-hiking ta. Tani nga to tisek ko. Dapat Yung tugot hamat, hampay. Ay sus nakatatidugan nakabayad. Kung nga hiking kami nga ko amo kasi ka ada dog ka ada yun. Nakamintupay, on the spot data da pick me. Kanala ka central to mid level niya Robinson. Makaya mi mo. Ito, di kong kunak, di ba dati nga to. Kan amo turaing kan to di ba? Oranak to dyan. Taimosyan picnic site number 3. Diyan tani naggapo ni kitam nakitam. Diyan man ni. Oh. Uy. Kas latay matlangkon ana pa nagpasyerjente wangawangan ti heaven. Lata man ta si R. Kaya mo? Si ka mag-Facebook ka? Uno ijay tanton ba? Dito ba? Ijay tanton. Pasadyada nga giking nagitan. Wano dagiti nagbatin anyo. Well, bati na nagitan. Hindi kita makatabay ubing. Kasamot no, kasano nga agli ka ni Apo Diyos, ana. Nagpintas ta kita uman amazing. Kasano na nararamid na kita nga pila. Kasano nga apay nga nagtulig na gim ato jay. Wan, ni kitam. Kasano nga apay nga nakagrigin. Wan. Apay ta. Nagpaiso niya ng pampanunoto. Wan. Amazing nga talaga. Sa kinyata yung mga tao. Win, nagagapuan tayo. Tagaya, may talang gamit to yung may giskwela. Ano, enjoy. No dikat i-cherish di moment nga habang nabiyag tayo pa. Kasi hantay dito iti residence tayo eh. Sa Balinton na tilubong mo, baka dakan ton jay. Mga di Pluto niya. Mars. Anak iding ako nanin. Ang basbasa nakapus, di ba nagpuskol, di ba? Well. Kung nakinilolo kidig basbasa. Nga mga anos mo nga mang basbasa dito lolo nakapuspus ko sa nagbabati letrana kung ang akat katawaan di lolong ko. Nya nga age ka di jay. Mga grades basta elementary akyat di uno high school. Mawata kong tatam lagi jay kwa others nga. Amin kas daimot idikat katawaan. Apay niyo, sobrang damot. Kung kunang nga, when you reach pala yung age mo na, yan na. Awan makapagligtas. Di sino man ang nilang apo ko na diba? Dapat ikaw ang muna mababago. Yung makitaan ka ng pagbabago. Kung hindi man nila mapansin, ang mahalaga niya apo nakikita ka. Hindi nila Ba talaga pag expert nila, no? Yung sakayan eh, kasi wala silang maano na nasasakyan. Refer assistant po at saka dalawang patient care. Next. Doon po sa kabila. Sa kabila. Baka sa kusina na naman na ako. Ay, salamat. Abante kya po. Saan natin, Okay lang sa'yo? Okay lang. I need air. Oh, salas na lang tayo. Ito may tinapay ako dito. May ano biscuit. Yung tubig nga. O yun, tubig talaga. Wala na din sa akin. Matakaw ako sa tubig eh. Sabi niya, nililit ang bilbil mo. Ang dati yung bilbil pa.
Buti nga malamig-lamig na ngayon, no? Meron signal tapos wala tapos ulit. Just do it. Pati rocks. Tutubo ang halaman. Kompleto. Ganda lang shape ng ng dahon na to. Mapafag na sa tuktok. Parang bagyo lang. Mapafag siya. Ang kagat ng lamok. Nakaka-relax ng pag-iisip. Puro kalsada hindi kita na to. Ito ba yung angel's breath? Ganda. Kaya na yung angel's breath. On top of the mountain na. Wala, sige, tignan natin kung sino ang magigib sa inyo dyan. Ang yung maliit din. Ang maliit din man eh. 100 meters pa. Gipway. What are you doing there? Bakit may baka dito? Guys, matatanda ng mga yan nag-hiking pa. Macleos Trail. Daming pat. Patsyaan. May aso din. Tanga lang ako. Naputik nga lang pag sa gilid-gilid. Nakakimbal siya. Ano yan? Nang gagawin na yan? Oh my God. Sumayad na. Wrong way. Ay, mahulog. Shh! Mahulog! Ala. Out of balance ka lang dyan. Ala, sige. Uwis buhay ang ginagawa niyo. Wow. Ay, pahingi ako ng dahon niya. Daming camera, guys. Sige, mag-ingat kayo dyan. Oh, meron ding doon, pathway. Tingnan natin kung ma-zoom natin. Naku, hindi kaya ng cellphone ko, guys. Sana may magregalo ng camera. Wow.